Sa 30 minutes call at Alitex, hindi ako padadaig. Yan ang dahilan kung bakit ako asti. Oh. Expire ka na. Tol, Danes pa. Pagkat meron ako, ito. 5 piso! 5 piso? Dahil sa 5 pisong ito, pwede pa akong mag-extend. Ang Astig Combo 15 mo, madadagdagan pa ng isang araw. I-text lang ang extend sa 8888. Tuloy-tuloy ang Unlitex at natitirang tawag ng isa pang araw. Yun naman pala eh, tuloy ang battle! Reload! Alright, Cebu City, nagbabalik pa rin po ang TM Republica Battle Season 2! At eto na nga tayo, meron pa tayong natitirang 2 pares. Ibig sabihin, apat pa na rappers na maglalaban sa ating taglagan. Kaya naman tawagin na natin ang unang 2. Eto na, bunutin natin. Elvin Ubingayan, also known as 031. Macker Abong, also known as Macky. Kung tatatuan mo ang kalaban mo, saan at bakit? 031. Load! Kung pabulin ako kung saan kita tatatuan, sa leeg yun. Kasi ang ganda ng boses mo, may fans club ka pa dun. Kung tatatuan kita na malapit sa puwet, wag na lang kasi kung malapit naman sa mukha mo yung leeg. Malapit ang alin sa alin? Ano daw? Para pag pinatulang ka ng leeg, di na makikita ng ampatuan. Aba! May balak pa iba tong bang kalaban. Expire! If you're ready, round 1, load! Napansin nyo ba na yun lang ang aking tinitignan? Kasi yung mukha niya pare, ang hirap titigan. Yung mukha mo pare, kung meron akong abilidad na lagyan niya ng tattoo, Diyos ko po, ako'y mahihirapan. Titignan ko yung mukha mo sa malapit, ang laswa, Diyos ko po. Pag tinatuan ko yan ng isang flower, gaganda yan, for sure, di ba? Sinasabi mong pangit ako, well, tatadungin ko yung mga crowd dito. Pangit ba ako? Hindi! Lupit ni kuya, hindi matinag ang confidence. I love it! Yo, ano pa daw last banat, sabi nila. Okay. Pakinggan natin ang komento ng ating judge, Mike Swift. Ano nangyari kasi, pagwapuhan at saka mas pangit o gwapo, parang mas marami pa kayong pwedeng paglaruan para makuha yung affection ng mga audience at saka yung cheers nila. So, sa akin, okay lang. Kulang lang sa connection sa crowd. Yun lang. Ngayon naman tawagin na natin ang huling maglalaglagan, Gene Brandon Perang, a.k.a. Innocent Loco. Gerald Salientes, also known as Oman. Kung poporma ka, skinny jeans o baggy pants? Yun. Innocent Loco! Cha-cha! Load! Yo, skinny jeans ang mas maganda na porma dahil ito ay swak na swak sa mga chika. Yung sa'yo, baggy-baggy pants? Ano oy? Baggy-baggy pants? Hala, daig pa ang CD na pinirata. Palitan na to! Skinny jeans ang dapat na gamitin dahil ang skinny jeans ay mamahalin. So ngayon, nag-freestyle ako sa harapan ng mukhang chonggo. Itong ugok na ito para lang tilapya. Expired! Oman! Load! Yo, kalabang ko parang binugbog na Bugs Bunny. Tapos, nakita ko to kanina. Parang bumangon na bangkay. Nakita ko yung kabaong niya doon sa CR, nakaratay. Ano yan, pare? Bawal dito mamalimos. Uy, tanggalin mo yan sa lamin mo. Eto, piso. Lagay mo sa batok mo. Anong meron sa batok? Bakit lalagyan ng piso? Bagay sa'yo, skinny, parang mukha mo. Para kang si Winnie, Tweety. Ano ka, pinaglihi kay Britney doon, malapit kay Whitney? Ang daming kilalang diva, ha? Aminin! Mas marami akong pera sa'yo, wala kang ang pambili ng toothbrush, bibili ka pa ng skinny! Expired! Hoy! Ito na ang comment ng ating judge. Yung relevance, importante din. So, basta keep that in mind kasi pag hindi siya relevant, then kulang sa impact. Narinig na nga natin ang laglaga ng ating Astig Chess. Malalaman natin mamaya
kung sino ang limang rappers na magre-represent. At magtutuloy para nga sa ating grand finals kung saan makakalaban nila ang iba't ibang rappers dito sa Pilipinas. Oo, meron na tayo. Ano mga kaibigan, may napili na po kaming lima na magre-represent ng Luzon. Ngayon po, pipili kami na magre-represent ng Visayas. Next week naman magre-represent ng Mindanao. Tapos may NCR pa. Matinding-matinding ang maglalaban dito. Kaya naman tutok lang dito sa nag-iisang yes. Rap Battle on National TV. Ito ang TM Republica Battle Season 2! Pero di ko siya kilala. Siya kilala ko ay naupo. Di kita na kung bakit ganito at kulang ay sumunod. Sana lahat na nandirito ay nanonood. Babanat ako ng freestyle para sa inyo. Babanat ng isang matindi dito sa Cebu. Sana ay alam nyo pa kung ano ang nagawa. May butas pa, hindi ka ba nadadala? Eto, isang awitin na tungkol sa pambabola. Sa mga inyong kasamang mga syota, sana makinig ka para malaman ng gusto. Kung ano ba talaga ang aking gustong ipahiwatig sa lahat. Kaya lahat ay mag-ingay. Para sa inyo, may butas pa. Pag nahuli ka sa sinihan, ito lang. Akalain mo magkikita tayo sa sinihan. Hayaan mo munang sabihin ko kung sino yan. Sino siya? Pasyente ko na may tumor. Ayoko nga pala. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo! TM Republika Battle would like to thank the following. Azares Glass and Sporting Goods, Craftsman Enterprises Glass Awards and Giveaways, Inspire Excellence, Lemonade Hotel, Microtel by Windham Davao, Nitsquik Print and Copy System, Tune Hotels. Yan si Mo! Hello mga kabarkada! Kasama niyo pa rin kami dito sa TM Republica Battle Season 2. At eto na nga, malalaman na natin, Jeff, kung yes. Sino ang ating limang rappers na pupunta sa Maynila para mag-compete. Yan ang magre-represent ng Visayas. Okay, matapos ang mainit na laglagan, lumutang ang limang pinaka-astig dito sa Cebu. Chacha, ibato muna yung resulta sa kanila para malaman nila. Iba nasa kamay mo. Alam ko. Sinusubukan lang kita kung nakikinig ka. Alam mo ah. Eto na nga po. Ready na kaming i-announce ang ating top okay. 5 in no particular order. Pero bago yon, yes. Pasalamatan ulit natin ang ating DTI representative. Kaya po tayo may DTI representative para talagang patas ang laban. Patas yung laban. Okay. Eto na. Cebu, handa na ba kayo? Okay, kung handa na kayo, Cebu, eto na ang una sa limang pumasok. Palakpakan natin ang unang astig freestyler, Kokoy the Propeta! Okay, eto na ang susunod. Ang pangalawang astig freestyler na papasok sa final si Ghetto Ad! Eto na ang pangatlong freestyle na astig na magre-represent ng Visayas. Palakpakan natin si Mr. Swain. Mr. Swain, pasok ka. Dapat masaya ka. Eto na, palakpakan natin ang pang-apat si Maki. Ayun, no? Isa na lang ang kukumpleto sa ating top 5 freestylers. Eto na, apat na sila. Pinangunahan ni Kokoy the Propeta, si Ghetto Ad, si Mr. Swain, si Maki. Eto na ang panlima. Huwag na nating patagalin. Palakpakan natin si Cheese! Congratulate po natin. Ito po, Visayas ang magre-represent para po sa TM Republic.
Republika Battle Season 2 Grand Finals. Oo, kaya mga taga Cebu, suportahan natin tong inyong mga kababayan. Pambato. Oh, dahil ito po magre-represent at lalaban para sa Visayas, ha? Oh. Pero pasalamatan din natin ang ating mga freestylers na hindi nakapasok. Maraming maraming salamat sa inyo, boys. Good job. Huwag kayong malungkot, huwag kayong malungkot. Ganyan talaga. Eto, kanina ko pa ipinagtataka. Sigurado ipinagtataka din yan ng mga nanonood sa atin. Ano yun? Kung para saan daw ba itong hawak mo na paper bag, ha? Sa akin? Hindi. Explain mo kung para saan yan. Sa limang hinirang na astig freestylers ng bawat lugar, ang dalawang rappers na may pinakamataas na marka ang magtatagisan para sa ating extended laglagan. Bubunot ang mga judges na topic na kanilang paglalabanan. Sa round 1, may isang minuto sila para magbitaw ng malulupit na mga linya para may pagtanggol ang kanilang napiling side. Sa round 2 naman, 30 seconds lang meron sila para pabilibin ng mga hurado gamit pa rin ang parehong topic. Ang magwawagi ay tatanghaling pinaka-astig freestyler ng bawat lugar at magkakaroon ng brand new BlackBerry phone. Eto na nga ang may chance ang mag-uwi ng BlackBerry Curve! Tawagin natin! Cheese! Cheese! Oy! At eto na mga kalaban niya para sa cellphone na BlackBerry Curve courtesy of TM. Sino kaya? My favorite! Tot-tarot-tarot! Mr. Swain! Oy! Oy! Mr. Swain! Mr. Swain! Pasok ka! Ipabunod muna natin sa ating judge ang ating magiging topic, Jerome. Kung may 1,000,000 ka ngayon, ano ang unang bibilhin mo para sa kalaban mo at bakit? Chase, are you ready? Ready. Kung ready ka na, 1 minute, load! Kung may 1,000,000 ako, ang ibibili ko sa kalaban kong to ay yung pangpalakas ng boses para yung parang may input na speaker o microphone sa kanya para marinig naman nila ang tono mong parang auto-tune. Ang tono mo, ang pangit. Kaya bibilin ko sa'yo yung pang palakas ng tono. 1,000,000 piso sa labat ng bibilin mo? Makakabawi pa rin kahit... Ganun lang, chumachacha. Expired! Expired na. Mr. Swain, load! Kung may 1,000,000 ako, cheese, bibilang kita ng tinapay. Ang haba ng 1 minute mo, hindi mo pa natuloy, napahinto ka, ayay! Sa laki mong yan, sa puti mong yan, yung tinapay mo, ayokong kainin. Alam mo kung bakit yung tinapay mo, maputi nga bagong-bago ang init-init, kaya lang ang tigas. Sayang yung tinapay mo, inuwi mo sa bahay, kinain mo pa sa banyo. Iba ka, Mr. Swain! Kailan ka ba nagmeryenda sa banyo? Meron kang tinapay, sabi mo meron kang ano yun? Dog? Meron ako ibibigay sa'yo na palaman, saktong-sakto sa cheese mo. Pwede ba na tong beef-loaf? Ang beef-loaf ay pinasosyal bang meat-loaf? Sa'yo yung tinapay na bibilin ko. Kasi parang mayonnaise. Mayonnaise expired. Hindi ko alam kung ano sasabihin ng mga judge. Bukang nag-init ang ulo nila. Pakinggan natin si Mike Swift. Dapat sana Miss Alisto at Miss Handa pa kayo sa darating na mga laban nyo. Grand Finals. So, I already left my mark, the points here. But since kayo yung magre-represent ng Cebu, ng Visayas, I wanna hear from the crowd. Kung sa tingin nyo na ang panalo ay si Cheese, make some noise. Kung sa tingin nyo ang nanalo ay si Mr. Swain, make some noise. Jerome. Iba ka talaga, Coco Martin. Okay, Cebu City, i-announce namin kung sino ang nanalo sa Extended Laglagan. Na mag-uwi ng BlackBerry Curve, hadid sa atin ng TM Astig. Yes. Oy, BlackBerry Curve, kung sino kaya? Okay, hawakan si natin kaya? Yung kamay. Hawakan mo yung kamay nilang dalawa. O si Mr. Swain kaya? Akin na tong BlackBerry Curve para hindi ka mahirapan. Okay, lapit tayo. Yan, anong gagawin natin? Hawakan mo pareho yung kamay. Hawakan ko? Hawakan ko rin ilang, yung kamay. Ilang ba kamay ko? Okay, ang itataas ko ang kamay, ang panalo. Okay? Cebu, handa na ba kayo? And the winner is...
Palakpangan natin si Mr. Swain! Alright! Okay lang yung Chase. Pasok ka pa rin sa finals. Okay. Mr. Swain, congratulations! Nanalo ka na ng Blackberry Curve. Bigay sa'yo ng Republika ng TM. Sa'yo na yan. Mananalo ang mga taga-Bisayas, ma'am, kasi kami ay magkakaisa at tanging puso ang gagamitin namin sa laban. Yung mga kasamahan ko ay parang sa akin ay okay lang naman. Ang importante lang talaga ay dapat ang banding kami. Dahil rin, para sa amin rin yun. So ngayon, hindi ba kasi namin kilala masyado yung isa't isa, pero nagpaplano kami na magsasama, magkakaroon ng time as a group, kaming lima, sharing of thoughts, tsaka pag-aaralan talaga yung Tagalog. Napanalo ko, dedicate ko sa mama ko kasi wala na akong tatay, siya na lang yung palagi kong kasama, wala akong kapatid. Gusto ko makatulong sa kanya, yun. Nanalo kami kasi mas magaling kami sa kanila eh. Yun, mas maangas kami, mas astig. Mas gwapo. Sa lahat na makapasok sa finals, kita-kita na lang tayo at ipakita ang ating galing. At hip-hop rap, yo! Pero bubuhas po talaga namin lahat ng mga kaya namin. Proud to be Cebu, Tagapa. Proud to be Cebu. Give your best dahil gagawin din namin. Kaya, pero isa lang yung gagawin talaga namin. Hinding-hindi kami magpapatalo. Good luck! Sa mga kalaban namin, galingan nyo! Kasi dito na ako, pambato ng Cebu. Sa mga makakalaban namin, magpapogi kayo, magpagaling, kumain, at manatiling buhay. Maghintay nga kami ang papatay. At ayan na nga! Alam na natin kung sino ang pinakaumangat dito sa Visayas. Nalaman na rin natin ang limang Astig Freestylers na magre-represent dito sa Cebu. Yes! Na magpa-fly talagang lilipad papuntang Maynila para kalabanin ang iba pang rappers sa buong bansa. Correct! Okay, walang atrasan to mga bayko, ha cha? Walang aatras dyan. Kaya makita na lang tayo sa dapat pagkitaan. Pero hindi pa tayo tapos dahil mga taga Mindanao naman ang magpapakitang gilas. Tama. Sa susunod. Next week, nasa Davao po kami. Yes. Magkita-kita po tayo dyan. Abangan nyo po kami dyan sa mga kapamilya natin dyan sa Davao. Yun. Ang TM Republika Battle Season 2 next Saturday goes to Davao. At eto na nga, tuloy pa rin ang malulupit at walang sabit na hirit. Siyempre, dito lang po yan sa nag-iisa at kauna-unahang rap battle on national TV. Ito ang TM Republika Battle Season 2! Cebu, thank you very much! Magandang gabi sa inyo lahat. Alam niyo ba na, itong katsang ito'y hindi yung typical single. Hindi yung tipong pwede mong gawing political jingle. Di yung klaseng awitin na umuuso sa Pinas.